Today is Monday. So, akong i-abrihan guys ang sidecar. Tangtang ako ang sidecar. Kay slide na kayo. Yung lining. Wala na ibirsa. So, ako lang gitangtang. Left side. Kaya. Okay. Yung lang guys. Ano kayo na release. So, lagi ng pwede sa anay. Sabihin na po magsawan. Paano kayo siya ka na marisado. Ang clutch. House. Oy. Tagak. Okay naman. Wala pa naman guys. Tagak yan pa. Using. Buseng. So, basta na ba meron ng gasolina guys? Ano na siguro ko dito gasolina? So, limpyuhan pa na ako niya siya. Tangtangon ako ng mga nabilit na gasket niya. Ano nang bago dito.